Ayun guys, nakakaawa na siya, sobrang lalim na. Pero marami pa rin dilaw guys. Guys, ito po pala yung mga hindi ko po alam Paano ba yan pa? Ito yung mga hindi gumagaling sinasabi ko sa inyo. Nakala nyo LTE nyo, pero yung may problema pala sa puso nila. Ayan. Yung infection na yung puso niya dahil hindi makainom-inom. Hindi magsara. Kaya ngayon napapasukan na siya ng mga ganito. Hindi ko rin alam tawag dito pero kailangan natin tanggalin linisin to. Gamutin. Pakita mo sa kanila kung ilan na natanggal natin. Ito pa yun guys ito pa yung una dyan. Unang natanggal ko, napansin ko, pero ito na yung loob niya. Nasa loob niya to kanina guys. Yan. Meron pa guys pakitutok. Yan guys, meron pa. Kailangan tanggalin din natin yan guys. Yan. Malalim pa yan pa. Hindi ko masabi pero at kailangan tanggalin to. Kasi pag di natanggal to, hindi magiinom to. Bawal ba kutkutin na sa gilid yan pa tapos iangat ng gusto? Para isahan. Hindi ko pwede. Kasi ilan talaga to. Kasi kaduktong to ng bituan natin. Ayan guys kailangan matanggal po yan malinis na malinis po pag may ganito yung YB ninyo. Gayahin nyo lang po yung ginagawa namin. Siya sobrang payat na talaga guys, nakakawa. Malibuto na siya guys. Guys, pagtapos nito bukas ulit i-clear natin kung ano nangyari sa kanya pag tinanggal natin ito lahat. Pagkain nata yun pa? Hindi ko masabi, wala kami ano dito kung ano tawag sa ganito. Pero naano ko na to dati. Yung sa dating YB ko. Napansin ko to yung puso niya. Ganito rin. Kaya guys, sanay na ako sa ganitong Hindi ko nga alam kung parang cancer yung picture na ito, pero hindi to cancer. Ayan guys, ang lalim na Ayan guys, ang lalim na Kailangan guys, tanggalin natin yung dilaw na yan guys, tanggalin natin yan. Pag di natin natanggal to, hindi to mag-iinam to, itong sugat niya. Pwede niya ikamatay ito. Ito to. Ayan mga kalapatids ang lalim na. Pero kailangan natin tanggalin yung dilaw na yan. Kasi pag di natin natanggal yan, hindi pa rin gagaling to. Hindi pa rin magsasarado ang puso niya. Pinag-grade po natin para sa maselan na bahagi guys
pa itutukan. Ayan guys, oh. Ang dami na guys, ha. Ang dami na. Umpisa hanggang ito na yung mga tinanggal ko kanina pa lang guys, ha. Ayan, ang dami na. Pakikitandaan niya guys, pakitandaan yan. Kaya yung mga ibang nag-iibon dyan guys, huwag kayo masyadong kalmati sa mga YB ninyo. Nakala nyo walang nararamdaman. Check nyo lagi guys. Tulad nito, secret na to. Mahirap ulihin tong ano na to, gamutin. Kasi nakatago siya guys. Nakita nyo naman, di ba? Ang daming balahibo. Kala natin okay na. Pero yung pala yung ano niya, yung pala yung nararamdaman niya sa katawan niya. Ito puso niya, hindi nagsara-sara. Ayan guys, tanggalin natin to. Hindi pwedeng di tanggalin to lahat. Wala rin yung paggagamot natin pag hindi natanggal tong dilaw na to. Ito to. Ang lalim, oh. Ang dami pa rin. Kaya pala sobrang pumapayat na siya. Ang infection yung ano niya, puso niya. Ayan guys, nakakaawa na siya, sobrang lalim na. Pero marami pa rin dilaw guys. Nakakabahan na tuloy ako. Baka mababawasan na ng YB yung anak ko. Mababawasan na ng panlaro guys. Pero gagamutin ko pa rin to guys, kahit pagod ako galing work. Alang-alang lang sa pagkakalapati ng anak ko. Support ako sa kanya guys. Mga tulad kong tatay, supportahan natin mga anak natin pag gusto mga lapate. Makakaiwas sila sa mga bisyo. Doon pa sa loob, hindi ka makita. Ang dalanan na ito. Oh guys, oh. Paitutukan na, wala na karaan. Wait lang ito. May ilaw. Lalim pa rin guys, oh. Dami pa rin.
Guys, huwag kayo mandidiri kung mga ibon nyo nagkaroon ng ganito, huwag yung pandiriyan guys. Buhayin natin sila, huwag natin silang ayaan na mabulok yung ano, dito niya ikamatay yung buhay niya. Pamilya natin to guys, parang anak na rin natin to mga ibon natin. Kung ano yung mahal ng nung ano natin, pamilya natin, mahalin natin. Tulad to sa anak ko, kaya hindi ko kayo pabayaan. Kahit pagod na ako, gusto ko na matulog guys, kasi pagod sa biyahe, pero support pa rin ako guys. Supportahan natin mga anak natin, mga mahal natin nag-iibon. Tulad nito, nakakaiwas tayo sa bisyo. Exciting pa yung laban natin, nakakauwi sila na malayo. Pabibigyan tayo ng arangalan, tapos dumadami mga kaibigan natin. Dumadami mga gusto natin maging kaibigan, maraming gusto kong maibigan sa atin. Saka marami pala nagtuturo na mga ano guys. Salamat sa mga nagpapaturo din. Yung mga gusto magpaturo guys sa mga ibang passion ng mga veterano. Okay yan guys, ginagawa niyo mga newbie na yan. Okay yan. Buti nga, swerte kayo. Dati sa amin walang nagtuturo guys. Kanya-kanya kami diskarte. Ngayon maganda mag-ibon dahil marami na nagtuturo ngayon guys. Kaya yung mga may mga alam naman, huwag niyo pagdadamot. Para lahat tayo happy sa pag-iibon. Ayan guys, medyo malalim na talaga. Nakikita ko pa rin, marami pa rin dilaw. Dami pa rin pa. Dami pa rin kuya. Nakawa na siya. Sasaktan na. Hindi pwedeng di tanggalin lahat to. Pag ito hindi mo tinanggal, useless na yung ginawa mo. Kailangan natin pag ano yung tsaga yun para mabuhay siya. Pag hindi ito tinanggal na, mamamatay siya. Mga guys, medyo dumudugo na talaga. Ang dami na talaga hirap. Ang lalim na ng ano niya. Ganda na guys Pinata po. Buo na natatanggal pa. Tanggal talaga yan. Pistis ka muna ba Hindi pwedeng hindi natin tanggalin to. Lalo kang mahirapan, hindi ka makakain ng maayos. Ang gamit ko natin.
Ano siya guys, nahirapan ang ibon natin. Lalim na po. Ano yung dilaw eh. Siguro guys, bukas na lang ulit yung iba. Abangan nyo na lang guys, ano natin kasi medyo dumudugo na eh. Naawa na rin ako sa ibon natin guys. Ano yung paggagamitin mo muna ngayon pa? Oo guys, halagyan natin ng gamot to ha. Pwede din natin gamutin guys eh. Marami pa ba pa? Mayroon ko eh, nagagamutin ka na. Yung beta day. Day boss. Okay, sa beta day po daw una. Tapos guys, medyo masakit talaga ito. Ito pinakamasakit kahit sa atin. Pag ito ginagamot ng ating mga nanay dati. Pag tayo nagkakasugat. May kasama pa tong kate. Payata. Paytama. Guys, ito amoxicillin. Ay, Okay lang ngayon. guys, di ba guys, ito po sobrang dami pong natanggal sa kanya guys, pero buhay pa rin po siya guys Abangan nyo guys, bukas ulit guys. I-update natin kung ano nangyari sa ginawa natin. Pero hindi pa rin ako guys kasi meron pa ako nakitang dilaw dun sa loob ng ano niya. Sa loob ng puson niya. Pero guys, bukas i-check ulit natin. Pero kahit pa paano naman, medyo naginawaan siya. Ayan guys, oh. Kanina hindi siya makapalag-palag dahil parang nangingina siya sa mga yan. Ayan guys, tingnan nyo naman ngayon, oh. Ito to po, ayan. Ayan guys, oh. Naginawaan na siya at pa paano. pabalik na lang muna natin sa nanay tatay niya. Sige. Guys, abangan nyo bukas guys kung ano mangyari sa kanya. Pero bala ko pa rin lagyan siya ng konting amoxicillin. Pupudpudan natin sa kanyang bibig. Pang-alalay lang, konting-konti lang din. Kaya ko yan. Ito guys, lalagyan ko ng konti guys ha. Yan na guys, so lumakas na siya. Kanina wala na siya guys, nangihina. Guys, ilagyan ko siya ng konti sa bibig ha. Para at paano pasok sa ano niya, sa sikmura niya. Yan guys. Sa bituka niya, para gumaling lalo dun sa loob. Hindi na puro sa labas guys. Ayun. Kanina guys, hindi siya gumagalaw. Matamlay. Ngayon, tingnan natin bukas guys kung anong mangyayari sa ginawa nating pagtatanggal
ng sugat niya sa puso. Yan guys, oh. Ang dami guys, oh, ang dami. Kinawa ko guys, meron na kasing pula yung tinatanggal natin guys. Ayan guys, oh. Kumain na siya. Tumahay na po siya ngayon guys. Ayan. Tubig pa rin po. Ayan guys, abangan nyo natin bukas yan guys, ha. Ito guys, oh. Kumain pa rin siya. Tubig lang guys, tubig lang. Okay na guys, babalik na lang po namin ngayon sa mga magulang niya guys.